Good morning, world! Eto guys, kukuha na ako ng ating kamatis. Kasi gusto ni Louie Boy sarsyadong galunggong. Meron kaming galunggong na maliliit. Maraming kamatis. At itlog. Nadurog yung kamatis. So, kukuha tayo guys. Ito guys, inano ko dito. Kinat ko ito. Ito, may mga bago na naman siyang bagong sanga. Walang tigil din ang bulaklak niya. May mga bagong maliliit. Yan, ito bagong sanga ito eh. Pinutol ko yan. Thank you, Jenny. Si Jenny ang nagbigay sa amin ito. Bigay niya lang to. Doon kami bumibili ng mga tanim sa kanila. Tapos binigay niya lang to sa akin. Pati yung lalagyan. Ganun na siya. Tapos, tinanim ko to. Hopefully, mabubuhay yung mga pinutol ko. Okay guys, punta na tayo sa ating garden. Ayan lang guys ang garden natin, oh. Di ba? Lapit lang. Uy, kainit. Ang init-init. May mga bagong tanim na naman akong kamatis kasi ito, namatay na sila sa init. Kukunin natin ang ating mga kamatis guys. Okay pa yan. Hindi na muna yan pala. Meron pa naman ako dun. Ito lang yung mga hinog na hinog. Bago pa sila mahulog at pakinabangan ng lupa. Grabe ang init ngayon guys. Parang may heat wave dito sa Pilipinas. May isa pa akong bowl doon na hinabis ng isang araw eh. Yun na lang muna gagamitin ko. Pahinugin natin sa puno. Ay, dito marami. Mga sili natin guys, may mga bunga na rin maanghang na sili yan. Ayan Tapos may mga bell pepper na rin akong nag-start ng tumubo. Tapos may mga kamatis na. Ayan, kamatis yan. Bagong kamatis. Tapos may mga inano din ako dito. Seeds na tinanim. So hopefully, maano na yan. Meron tayong okra pala Kunin na lang natin bago pa maging magulang at hindi mapakinabangan. Ito pa isa. Ayan guys, marami pang sili Yan, kalabasa natin tumataas na. Ayan. Taas na. Uy, ang init. Natin ang palaya umaba na. Taas na niya dami na sila. Dumami na. Ilan na yan noon? Parang 6 na piraso. Pero ngayon yung 6 ay yung isa. Naging ilan na yan Parang saging, ang bilis tumubo. Tapos ito naman. Ayan. Na. Ang daming Yung atis, yung dalawa nahulog. Yung isa, ayan, medyo malaki na. 4 yan dapat, 2 na lang. Ito, marami na naman siyang bulaklak. Gusto ko yung bulaklak na to. Tapos may tumubo na naman dyan sa mga food scraps ko. Ayan na naman siya. Malaki na. Papupuntahin ko yan dun sa balag.
Papupuntahin ko siya doon tapos papapanhikin ko siya. Yan guys, ang update ng ating garden. Yung mga weeds na tinanggal, mga dahon-dahon nilalagay namin dyan sa puno guys. It helps with keeping moisture at saka balang araw. Matagal pero balang araw magiging pataba na rin yan. Ayan, nilalagay namin. Daming mga bagong hindi pa na-trim. Laki na siya. Yun din ang isa. Grabing init. Tingnan nyo guys, meron kaming isang malaking sako ng bigas. Malaki, 25 kilograms. Bali yung 50 pounds na yung isang sako. Blessing pamate. Tingnan nyo guys, ang dami ko ng okra. Hindi ko na nailagay sa plastic bag kasi hindi na kasya. It will take so much space. So, dyan lang. So, pag nag-harvest ako ng okra, ganyan lang. Tapos, pag luluto ko na, kukuha ka lang ng ilan ang gusto mo. Tapos, laga. Sarap. Yan, takway ko. Meron pa akong takway. Marami yan guys. Hanggang sa ilalim yan. Kasi, tapos may dalawa pang siplak. Tapos, pinuno ko. Kasi, sa sobrang dami na. Mahal din ang okra. Blessing kay ate. From ate, oo. From ate. Oo. Ayan. Salamat ate. Maraming salamat. Blessings from Tech. Tignan nyo guys, may pangalan pa yan. Ayan. Ay, kaliktad. Ay. Ayan. Luger. Sabi nga na, pinangalanan niya na Luger. Sabi ko, naku, alam nyo ba sa matagal na. First yata natin. First natin kotse together. No. Ang Luger. Ang first namin kotse together. Hindi ako may kotse na may kotse. Hindi na tayo na mag-asawa na tayo. Okay. Ang first nating kotse na mag-asawa na tayo. Ano nga ba yan? 4Runner, Toyota 4Runner. Ang plate niya, license plate niya, Luger. Sabi ko, timing Luger din yung kasi pwede namang Louis Gerl, pwede namang Gerlo, or Louis Gerlin, pero ang nilagay niya Luger. Sabi ko, alam mo ba yung aming license plate dati ay Luger. Ganyan na ganyan spelling. Ang ganda niya guys. Nagamit na namin yan. Maraming salamat. Tapos yung avocado oil pala binigay din to ni ate. Ang mahal-mahal nito, hindi ako makabili. Pero ito daw ang pinaka ma-healthy na oil. Oil. Oo nga. Lagyan natin ng konti ating sarsyado mamaya ga. Okay, kailangan. Kasi dati pag nagsasarsyado kami nilalagyan namin ng Nilalagyan ko talaga ng oil. ng yan? Olive oil. Oo, EVO. olive oil. Oo, olive oil. Pagka yung luto na siya, pagka yung pinatutuyo ko na. Oo. So Tapos mamaya lagyan natin ito. nagmamantika siya ng kulay pula dahil sa kamatis. Yun ang masarap. Yes. Igawa mo na ako ng kapiga, please. I will. Ito, I will. Thank you dito, Ang dami naming mga blessings, guys. Ito, Di blessing ba pagka dito, mga content creator, mga nagva-vlog, merong mga pag malaki ka na, merong nag-i-sponsor ng ganito, sponsor ng kaldero, kung ano man ang niche ng mo, ng YouTube mo. Pero kami walang ganon. Kasi maliit lang naman kami na YouTuber. Pero wala kaming mga sponsor, pero ang namin, marami kaming gifts na natatanggap sa mga taong nagmamahal sa amin. Oo. Maraming salamat, Lord. Blessing, no? Amen. Blessing. Gagaya nito, binigay lang to sa amin. Tapos ito, binili namin para magterno dyan. Gawa kitang kape. Thank you so much. Maraming salamat. Na guys, ito mas hinog ito. So unahin natin yan. Ayan.
hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Ay, ang sarap. Habang gumagawa ako ng kape, siya naman nag-exercise. Sana all. Ang third set mo na yata ito, no? Hindi siya nahihilo. Pag ako niyan, hilo na ako. I think he does 30. 3 sets of 30. Kaya si Louie Boy, ano pa eh, okay pa yung ano niya, health niya, tuhod niya, nakakaya pa niyang gumanyan, ganyan. Oh, Thank you, Lord. Thank you, Lord God. amen. Just don't overdo it. 3 sets. Of what, 30? 30. Good job. Ooh. Yung banana bread natin guys na ginawa, yung, di ba dalawa, yung isa binigay namin sa aming neighbor. Kay Robert at saka kay Sel. Sana nasarapan sila. Nagawa pa ako ulit. Ang saging, mura lang naman. Yeah. Tsaka kasi, pagka bumili kami, dadalawa lang kasi kami. Kaya madaling ano siya, parang mahinog na hinog. Kaya ang dapat, pagka yung may hinog na siya ng mahinog, ay Iluto na. bago siya mahinog na hinog, iluto na. Eh masarap naman banana bread, di ba? Pang ano, pang minsan dinner niya o minsan breakfast. Oh, dinner, breakfast. With the hot coffee. Tapos Sarap. ano, hina-half ko lang yung sugar. Maghanap pala ako ng ano, meron namang ano eh, pang baking na sugar free na ano, sugar substitute. Maghahanap ako. Meron ako dati, di ba? Ay, but you Splenda. Kasi, yung it's, stevia? Evia. Stevia? Stevia. Ano, ayoko maubos. Kaagad. Dinala ito ni Portia eh. Ito. Bili ulit. Mahal kasi Mahal dito, no? oo. Ito, Truvia. Mahal Ito. dito. Tapos meron pa ako dun. Kaya, Marami pa ba tayong kape? marami pa. Oh. Meron pa. Wow. Thank you, Lord. Marami. Tapos ayun pa. Salamat. Ito masarap ito guys. First time namin na ginamit ng Kirkland na Colombian coffee. Masarap. Masarap siya, masarap. Oo. Brand, yan ang brand doon sa ano Sa Costco. Sa Costco. Yung Kirkland, which nasa Kirkland. SNR din. Kaya pinabili ko sa kanya dahil kasi nakita ko Kirkland. Oo. Yan ang brand ng Costco doon sa California. Oo. Inumin ko muna itong aking kape guys. Makikape kayo guys, oh. Gagawa ko kayo ng kape. Ginagawa ko lang yan sa mga mahal ko. Kaya pag ginawa kita ng kape, mahal kita. Yeah. Halin na kayo. Hindi ka pa tapos? Hindi pa. Okay. Tapos ito naka-ready na guys ang ano niya. 3 sets. Room temperature water.
para nagkatapos niyang exercise, tapos from the water, 1 hour pa bago siya kumain. Yung 750 kung 750 ml. Oh, pero sobra ito sa 750. Konti. Okay. Siguro 800. Okay. Okay, patuloy brother, patuloy. Labas ka na boy, labas. Labas na yan, labas. Punta ka kay Dada. Punta ka kay Dada. Punta ka kay Dada. Dito si Dada, oh. Ayan na si Kulit. Ayan, saan ka Kulit? Nasaan ka Kulit? Ayan. Pag nag-exercise, nandun din siya. 30 counts yun, friends. Pero hindi yung 1, 2, 3, 4, 5, hindi. 1, 2, 3, 4, ganon. Ano ito, Sky? I'm exercising, honey. Ah. Second set. Teka sandali, before you start. Sabi mo magsasasyado ako ng... What again? Ay, hindi. Oh, sige. Mainom ka pa ng tubig. Okay. Sabi mo magsasasyado tayong gulunggong. Ilang araw na tayo nag-iisda. Karne naman muna. Ikaw. Ha? Anong luto? Ako na bahala. Ikaw na. Okay. Okay. Second set. Sarap guys ng ice coffee pag mainit. Sky. Tingnan niyo si Sky. Ulo niya. Sky, I'm exercising. Sit Gusto down. niya maglaro. Sit down. Good boy. Good boy, Sky. A good boy. Kumain siya ga. Let's play later. Later I'm nak, later. exercising. Later nak, later. Sit down. Later. Good boy. A good boy, Sky. I'm exercising, anak. Ilang araw tayo hindi nakakalabas ga. I know. May Kasi mainit. mainit. Sa bagay, yung mainit, pero pag nandun ka na, di syempre may aircon, pero aircon ka na doon sa kung saan ka pupunta. Ang mahal naman ng gas. Okay lang dahil kasi, Yeah. hindi tayo nagda-drive. You know, Ang kawawa yung mga nagda-drive Araw-araw. araw-araw sa trabaho. Mga kung saan, lalo pa kung malayo ang trabaho nila, pero tayo hindi tayo nagtatrabaho. Naswerte tayo dahil kasi hindi tayo magasto sa gas. Third set. Kausap ko guys kanina yung kapatid ko si Bon. Nasa camping sila. Buti pa sila. Sabi ko, ang init, nagka-camping kayo. Sabi niya, naka-aircon kami. Sabi ko, ano naka-aircon? Yung palang camping, nasa isang elementary school. So, instead na tent, nasa mga classroom sila. Sila, naswerte sila, na-assign sila sa sa office. So, may aircon. 3 pamilya sila, share sila dun sa isang opisina. Siyempre, menu ba mga table, mga ganyan, para may space. Sa sahig sila, natutulog sila. Activity ng church. So, ayun, nag-camping sila kasi pagka ganyang bakasyon, may mga camping sa church. Pupunta ka sa ibang church, sa ibang lugar, sa ibang Good town. boy. Good boy, Sky. Good boy. Up, up, up. Good boy. Good boy, Sky. Ay, gusto makipaglaro. Here. Here. Up. Up here. Up. Ayaw niya namang pahuli. Up. Good boy. I love you, Sky. I love you, Sky. I love you, Sky. Spin, Sky, Sky. Spin.
Spin. Okay. Okay, turn around. I mean, roll over, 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 roll over. Ayaw niya, wala kang pagkain. Alam niya yun. Naamoy niya kung may pagkain, wala. Si Sky, ano lang talaga, gagawin niya kung anong pinapagawa mo sa kanya kung may pagkain. May treat. Kung may treat. Kuha kang treat, ha? Anuhin mo muna si Sky. Si Sky. Ipaano mo muna para makita ng mga friends natin na Okay. si Sky Stay. ay nag-ano naman, Up, nakikinig. up, Basta may up. pagkain ka Stay, lang, stay. nagbibigay. Stay. Down. Sit. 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 Sit, Sky. Sit. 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 Good boy. Spin. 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 Stop. Okay. Roll over. Roll over. Roll over. One more. Roll over. Roll over. Roll over. Roll over. Roll over. Good boy. Good boy. One more One time. more time. Okay. Turn around. Turn around. Around. Turn around. Turn around. Sit. Good boy. Good boy, Sky. Up. Up. Sit. Sit. Shh. Sit. Sit down. Shh. Sit down. Good boy. Good boy. Okay, spin. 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 Good boy, Sky. Good boy. Okay. Roll over. Roll over. Roll over. Roll over. Roll over. One more time. One more time. Roll over. Roll over. Roll over. Roll over. Tama, do. Roll over. Roll over. Roll over. Roll over. Roll over. Come on. Roll. Yeah, Good good boy. Enough na? Enough ka na? Okay. Okay. Okay, Sit go down. now. Play now. Sit down. Sit down. Lie down. Lie down. Lie down. Down pa, down. Good Oh. boy. Okay. No more. No more. Go play na. Go play Go na. play now. Get your toys. Go get your toy. Get your Oh, toy. come here, come here. Go get your ano. Oh. Where's your hamburger? Nasaan ang hamburger mo? Ando sa ilalim siguro. Go get your toy. Ayan na, oh. Oh, get on your bed. Get on your bed. Get on your bed. Come on. Ay, nakakagigil ka. Okay, dali doon.